Kalima ka kagad? Sa kasyahor? Oh, kintab. Original. Original. Ang ganda. Ganda ng kalakit. Walang napaka ano ng spad niya, oh, spad niya, no? Oo, Ang sarap. Hindi kasi niya, bro. Malaki yung ano ko. Saan? Kasya pala, bro. Kasya. Akala ko hindi kasya. Sige, para makarami ka. Akala ko maliit yung ano mo. Meron ako itong malaki. Mayroon ka? Mayroon din ako. Natumba yung ano? Oh, sayo. Ito nakahuli na ito. Ito. Pero nakahuli na rin, di pa? Akalain mong mamamasal pala rito. Yung talakitok na yan. Malay mo, pumasal din doon. Nandun yung malaki. Kaya lang wala tayong pain. Magpain doon tayo. Magpain tayo. Windshield, yan? Minsan pang tapon.